Subo. What's up mga katropa? Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang, naghanda ako dito ng pork humba. Yan, tas meron tayo dito yung paborito kong crab and corn soup. Tapos kanin. Tubig lang tayo today. So mga katropa, kumain na tayo. Karang kabalan ko po, mga tamo po. Nasubo. May kimchi pala ako. Diba ako lang to, ha? Lambot.
Kala ko may paminta. Mausap. Black beans na lang to.